Magandang tanghali mga ka-riders. Meron kami dito telescopic. Meron ako. Butterfly. Naurungan daw ito ng sasakyan eh. Kaya bumalikot. Ayan, tingnan mo. Hindi pantay yung butterfly niya. Mamasin siya to. Ayan o. Baliko. Set up lang natin to sa machine. Ito yung pressing machine namin. I-align nila. Medyo may kamahalan na ang labor nito. Kasi i-press pa natin to. I-align. Ayan, pati yung telescopic niya may tama rin. Ayan guys, ganito yung proseso para ma-align yung butterfly telescopic. Ilalagay natin sa pressing machine.